Hello guys, welcome to my channel. At magbabahagi na naman ako ng konting kaalaman patungkol dito sa oil pump ng makina ng motorsiklo. Itong oil pump, ang function nito, siya yung sumisipsip ng oil papunta sa parte ng cylinder head. Including na dyan yung camshaft, ito, rocker arms, and valves, at yung mga iba pang parte na gumagalaw dito sa cylinder head. At kapag nagka-problema itong oil pump, like nabiyak itong kanyang rotor, ito yung rotor nya, bawang nabiyak ito, makikita nyo meron ng may mga marks na siya. Yan. Kapag nabiyak ito, itong rotor o kaya naman ay nag-lock o mayroong bumara dito, ang unang maapektuhan yan ay yung head parts, dahil wala nang maglo-lubricate sa mga metal to metal na nagkikiskisan. Mabilis nang mapupudpud yun at mag-stack up. Kaya importante na kapag nag-overhaul ka ng isang makina, malinisan na rin ito. At kailangan nyo ding linisan itong kanyang screen filter. Malagang nalilinis din ito para ito kasi yung sumasala ng dumi papunta dito sa oil pump. Kailangan nalilinis din siya. Ayan. Sa pagkakalas nito guys, itong kanyang mga screw ball, mahigpit ito. Kailangan nyo ng makasahang tools. Kaya ang ginamit kong pagkalas dito ay yung impact wrench, impact drive. Huwag yung ganito, ayan, naputol. Yan, kaya yung gamit ng ganito, mahinang klase. Kailangan yung matibay. At kung sakali mang limbawang hindi nyo matanggal, mayroon ding remedyo dyan. Yan, sinsil as remedy. Pero ito ginagawa lang, kailangan may pag-iingat. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe o mag-like